Dudong sa yung pagbibigay sa sarili mo para sa taong bayan. Very inspiring yung buhay mo, no? At sana yung mga kapatid natin, huwag matakot. Continue to be inspired with the lives of the martyr, the present modern martyrs of our day. So mag-pray muna tayo para sa kaluluwa ni Kapitan Oscar Dudong Bukol ba ito? Bukol Jr., no? Kahapon pa po ito. Sa kanyang residente, tinira siya, binaril siya sa Barangay Tres de Mayo, Digos City. Nakapunta na ako sa Digos, no? Davao del Sur, no? So magdasal muna tayo ng isang Our Father, Hail Mary, Glory be para sa eternal repose, at meron din akong misa ngayon. Isasali ko po yung kanyang kaluluwa.